Apa beri ya? Kaya mo?
rin ako nakaagi. Ay, sa may tagay ang mga itulo ay tulo sa pulis. Tulungan din yun. Kaya nabig sa inyo. Ano na natin? Di ba? O, di pa dali tulo. Back to back po. Tigtulo. May bago na po rin yung gawa.
Nababali yan. Maganda ko isawa.
Pinapot. May pinabit sa ano. So,
Computer na po. Tema po. Ano po sinabi? Siguro ang sinabi. Talaga. Pero gusto hindi ko kaya
Sige, bakit ano?
Pwede po, sa natin. Ay, okay. Tapos, ano ba? Yung, ano yan? Ayun. Short lang. Diba ko lang po po.
Uy, masakay ko do! Ano? Parang oras. Hindi, ano yan? Balik 40 minutes? 40 minutes? Anong 5 pa? Siya nito. 5? Kung ba naga? Nice shot kita, no? Para pinibawang bawa sorry sa natuwa. Ay, yung wala ito. So, berda. Nana ako na, nahujan ako ba kung ito wala? No, naano, nawawalat na lang. Kung ito wala. Katanya, ada ba't hindi pidyo? Kaya kung sino, para, anong sino? Kagan na kanya ako, yun lang. Oh, di ko yun, di ko. Guys, ano ko yun? Ay, thank you. Ah, Okay. may dito pang taray. Oh, gana ba? Ay, Kaya ah. May libre ko na ba? oo, kung naman ako ito. Paano mo paano? Hindi ako may, Paano? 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 Marunong mo sabihin ko? Ay,
Sipit. Hindi. Ano mo na ang bigay? Ano yan? Bronze. Sangito. Gulo pa din. Isuwa-suwa. Ano yung... Hindi mo. Ano pa nga Ano ako? number mo? 1195 639 295. Uy, nagkaroon. Kita mo. Eh, ayun lang. Yeah.
Uy, ano? Uy, ano? Uy, may bubaw! Woo! Siguro, siguro, magalan. Oo. Yan na! Oo, dito na, no? Ako yan, Neneng. Oo. Go, mas. Scroll. Okay, pero ako dito na. Ay, ito mo. Oh! So, stay here. Ano po ba? Oo! Hindi ka nagtako. Hindi ka naman yung dyan. Hindi ka nagtako. Uy na nga nila yung ano.
Isunuhay ko yung una na mamalita. Ayun na yun eh.
Kailangan ko man mag-ako. Ay, sige na, sir. No, balik na si Jay! Oh! Oh, thanks, baby. I'm a pro, baby. Oh, my God. Woo! I'm gay, baby. I'm gay. Una ba, pro? Isa ba yan ba? Ito, mga mundo. Ay, sabi hindi na rin ako kayang pagkakas. Wala mo na akong nakakawa. Ano, magbakas na ano? Tangay, balik ko. Ay, nabot. Ano ka ba ito? Hindi ko na ano. Kaya mahal na rin. Yung pagputok na mo daw. Ito na yun. Pero ang kanyang Ako yung dyan sa gamot na namin dyan. So, mahina. Wow, yan, wow, ay mo bakit? Wow. Ayaw nito ko. Sa ako. Naman, okay na. Hulog na! Dito! Hindi na ba? Ano, Lord? Ito. Oh, kayo! Oh, ano? Ito. Motherfucker! Oh, man! What's up? Uwi na! Ubur! Kasi kita ubur sa anak yan! Balador, basta, bawas na. Oh!
Knockdown ka! Knockdown ka! Ay, go! Nabulihin ka na, boy! Hindi mo nabulihin ka na, boy! Yo, tagay! Huli na mo! Huli na! Huli na! Huli na! Di ba nagpano na to? Di ba nagpano na to? Di ba nagpano na to? Huli na mo! Huli na mo na! Huli na mo na! Sinita niya! Huli na! Oh! Lahat ng sulit na ito. Ayukin mo daw. Ayukin mo daw. Hindi, mag-gaston niya, mag-gaston. Oh! Ayaw! Ilan ako mga tarap? Sabi lang, ay, kung ko kami dyan, kung ko ako lindo. Yo, wala na kami dua. Wala na, paglahan na mo na. Ito. Oh! Every student that was right, I know what I know. Oh! Sige na. Saan mo sa kagyuan? Ang gano'n? Ayaw, tiyak pa lang. Jadi kan itu meja. Ako, ang school. Dahil dito man siya, para sa bansa. Ano ka wala mo? 20 minutes ko din siya. So, sa papay, sa napalit ko, sa kaya kapag mo. Tarong ka na, magano, may tarong ka na. Huwag ka mo. Ya, nagkaka na kami din siya. Anak, sawan, sa to. 20 minutes ko din siya. Galing. Ako mo, ako ginagamit. Ito libre ito? Oo. Oo, patuloy ko siya. Okay. 25 minutes ko na siya. Sabi. Nasakop no. Wala ko na. Sabi na, turn. Hindi ka mamulot. Uy, Kaya sarap. na kami. Dito na. Hindi ka tuwa. Wala na, magpapos na. Kasi pabilis ang bigay sa ano pa niya, ginamit na nito kasod na abotado. Kasi masikin din sa ulam sa mga ulam.
Bawasan ko na sana yan, oh. Eh, ano, kaka 5 minutes sa akin. Oh, gana! Let's go! Ay, sabon pa na. Tita, alam niya kami. Gala pa kami, mga pade. Sige niya, kawawa mo to. Tita, nasa mo. Tita, may bibigyan. Uy, ano na ako? Rose. Yay! Eating this! Unius na alam mo to. Sige naman siya ulit. Sorry, pilit naman siya. Nakatigil din na naman ulit siya. Itulong mo na siya, yan na doon siya. Yan mo yan yung bindog ni siya. Ang madami pila. Ano? Yan, nagsisigurado.
Pesos Ray. Wow, okay.
Jack, so, yung isa ko nasa Laopin. Nagpapalala, hindi lang matulog, hindi lang nakikita. Sige, pero dati, yung pa,
client ko, buwan pa. Kapinsa to. May second single dyan. Kasi kung sino ang buwan ka, sige po mag-traffic. Walang bitis. May court seal. Wala first year, managinip ka. Wow. Yung mga pa-court seal. Managinip ka doon ka. Huwag ka sa nakalat. Kasi kung sila. Emergency. Okay. Bibili ng ano? Surok? Ano? Purple. Balik kasi. Utang arayo o matanda. Ito ka, ito na lang. Ito ka, ito na lang. Apat ka. Ibaba ka sa kamuti. Kaya tigilan. Green turn. Ay,
Para ko ba, na? Abot mo. Abot mo, Jimmy. Para ko ba, kung paano mo ano? Wala, nakapipiti na. Kaligayaan. Sagrado yan. Laura,
Kaya ako na mag-loud tulad sa making. So, saan? Infinity jump. Dragon Ball. Buhay pa ako, no? Lahat dito. Ano? Okay. Info. May bukod na kayo ba? Hindi nagpapag sa tao. Ako. Okay, ako. Yung ganito, pa.
Tulog. Ano nagtutubog sa ko? Magsika tulong. Pagdagamit muna sa gym. Kung marami. Akong matapos ay mo ay pataas mo ako pa. Diba? Ay cable. Ay cable. Mahiling mo naman sa lang. Cable. Meron kang Sige, gamay ka diyan kita. nakita ini. Kasi nakuha ko yan, cable. Ay, iba. Patay. Ayan mo, ito. May mga kalawang. Kasi mag-usap yung mga tao na nakakapagpapal. Right? Lahat magaling mag-usap. Magaling yung pinito. Mga kapal. Hello. Okay, bye-bye. Sawan.
Ay,